guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. I hope you're doing well upon watching my video today. So, for today's video guys, I just want to share my experience or yung ano ko sa paggawa ng prosperity bowl. Kasi the last year, ginawa ko din to and super effective naman siya kasi talaga hindi ako nawalan ng pera sa wallet ko. And even though na-retreat ako sa trabaho, still I can manage my finances kasi wala din naman ako support sa pamilya ko, hindi naman ako binibigyan ng pera. So, still, nakakabayad pa rin ako sa mga bayarin ko and kahit wala akong trabaho, pero may pera pa rin ako, hindi ako nawawalan ng pera, I promise. During the pandemic, nag-start ng pandemic 2020, so nawalan ako ng trabaho noon, na-retrench ako. So talagang masasabi kong effective tong prosperity bowl kasi guys, promise, hindi talaga ako nawalan ng pera, kahit piso, hindi ako nawalan ng pera sa wallet ko. So para malaman nyo kung paano gawin yung prosperity bowl, stick to this video and don't forget to like, comment down below, and subscribe to my YouTube channel for the upcoming videos of mine. So without further ado, let's start! So alright guys, so isa din to sa mga tradisyon ng mga Chinese, no? Every New Year and Chinese New Year, so ginagawa ko din to. And so yung mga gagamitin na natin guys is napaka simple lang. So all you need to do is you have a bowl like this or yung pinaka malalim guys. So ito lang yung ginagamit ko. And also, meron akong nakaroll na pera dito, tig 20. Yan, with pulang ribbon yan. So, kailangan natin gumamit ng pulang ribbon kaysa sa Chinese, ano pang tawag dito. Basta, ito yung papanswerte na pagpula talaga. Ayan, so, meron akong niroll yung perang papel. 7 siya guys. So, it symbolizes 7 days a week. So, 7 siya guys. So, 1, 2, yan. And also, meron din akong pineapple. Ayan. So, meron din siyang pulang ribbon. So, i-ribbon ko siya dito, guys. So, ayan. Very effective to, guys. Wala rin naman mawawala sa atin kung maniniwala tayo dito. Or gawin natin to, diba? So, why not to try, diba? So, malay nyo, setihin din kayo, diba? Ganyan lang siya guys. Oo. Ayan. So next na gagawin natin is kukuha tayo ng bigas. Lalagyan natin ito ng bigas. Ito yung bigas natin. Ayan. Bagong bili bigas. So meron pala akong binili dito chocolate coins. So, hindi ako gagamit ng barya guys na pera. So, instead, gumamit ako nito. Bilog-bilog din naman to. Ayun, gold coins. Ayan. So, lagyan mo natin siya dito ng 5. Ayan siya. Tapos kita nito. Lagay niyo siya dyan 5 bago natin lagyan ng bigas. So, ayan. Pera na yan guys. Pera na rin yan. Gold. So, nalagyan natin siya ng bigas. Kailangan puno para apaw-apaw yung blessings. Ang ingay ng aso. Yan. So next is itlog. Lagyan natin siya ng itlog guys. 12 pieces of egg. Ito naman is symbolizes 12 months in a year. So 12 na itlog ilalagay natin dito. Para swertahin tayo buong taon, diba? So, i-round nyo lang siya dito, guys. Ganyan. Ito siya kaya ito. Itlog.
Kasya guys. O, diba? Alam mo yun yung itlog. Maswerte din tong itlog. Kasi nangingitlog yung pera natin. Ayan, ito na yung magiging tsura niya guys. Prosperity bowl. Ayan. So, ilalagay na natin tong pinya. So, you can use other fruits naman guys. Depende na sa inyo. Kasi sa akin, pinya. Kasi marami siyang, ay, maswerte din tong pinya. Ito yung tustos-tos. So, ilalagay siya sa gitna. Ayan. O, diba? Bongga. Ayan siya guys. Oh. Oh. Diba? Ganda. So, ito na siya. Next case, itong coins naman natin. Ilalagay natin dito. Maglalagay din tayo ng 12 na coins. Still symbolizes months. 12 months in a year. Ayan. Two, 4, 6, 8, 10. Kulang. Two, 4, 6, 8, 10. 12. Ayan, ito na siya guys. Diba ang ganda tingnan? Oh. Prosperity bowl. And also, ilalagay na natin yung perang papel. Ayan. Tusok lang natin dito siya dyan guys. Pwede rin kayo gumamit ng ampaw guys. Kasi pula naman yan. Ayan. May bandit pala ako dito. So, that's it. Pwede na siya. Mayroon na tayong pampaswerte sa dating na bagong taon. So, ayan. So, reminder lang pala guys. Hindi ko muna siya gagamitin pagkatapos or yung kinabukasan, January 1. Hindi. Pinaano ko muna siya ng 1 week or mga 7 days. Saka ko siya galawin or yung pera. Hindi ko muna siya ginagamit guys. Talagang hinahayaan ko lang siya dito after a week para talagang pasok na pasok yung swerte. So, ayan. Kung hindi nyo naman po kailangan gumastos or gastusin yung pera, hayaan nyo na lang muna siya dito. So, ito na yung magiging itsura nyo guys. So, diba ang ganda? Ito na yung prosperity bowl natin guys. May 12 na itlog. 12 na gold coins. Pwede rin kayo gumamit ng coins. And pinya sa gitna, ayan, nakalaso ng red and nakaroll yung papel na pera. Ayan siya guys. Ito na siya. So, reminder lang ulit, huwag nyo agad-agad gamitin yung pera o gastusin. Ipambili ng kung ano-ano. Hayaan nyo muna yung pera dyan. Kasi ako hinayaan ko siya for about a week. Para talagang hindi ko muna siya ginagamit guys. Ganyan siya oh. Yan. So, bigas, bowl, yan lang. So, wala namang mawawala sa atin kung maniniwala tayo dito sa pampaswerte. Lahat naman gagawin natin so, magkaroon lang tayo ng swerte sa buhay, diba guys? So, why not try this one? So, ayan. So, yun guys. Finally, natapos na natin siya. So, yun yung mga hindi kompleto. Yung nahihirapan maghanap ng 13 fruits na ilalagay nyo sa mesa niyo during New Year. Ito pwede na rin to guys. So, ayan. So, pampaswerte rin naman to kasi mga bilog-bilog siya. Pera. Ayan. So, diba? So, ang galing. So, I hope na nag-enjoy kayo sa panood ng video na to and may natutunan kayo. And please, like, comment down below, and subscribe to my YouTube channel for more updates. And so, thank you so much for watching guys. Happy New Year! See you next time! Bye-bye! Happy New Year!